Barangay Love Stories. Love Stories. Madalas sa buhay natin ay nakakaranas tayo ng mga hindi inaasahang pangyayari. Mga pangyayaring babago sa ating buhay at kwestiyon sa kung ano nga ba talaga tayo. Ikaw kapuso, naranasan mo na ba ang questionin ang iyong sexual na oryentasyon dahil lamang sa hindi inaasahang pangyayari? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyong lahat at sa mga loyal kabarangay na nakikinig ngayon. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Mikey, 30 years old at kasalukuyang nakatira sa Antipolo, Rizal. May-ari ng isang maliit na negosyo and at the same time ay bokalista ng isang banda. Bata pa lamang ako ay hindi na lingid sa akin ang pagiging mahirap, Papa Dudut. Lahat ng hirap nga ay dinanas ko na mula sa mabahong barong-barong na tinitirhan namin noon, ay nakaranas din ako na tubig at asin lamang ang inuulam namin. Mga panahong yon na kapag sobrang nagigipit kami at hindi nakapagpapadala sa amin ng pera si Mama, na nooy namamasukan bilang kasambahay sa mag-asawang Chinese sa Sampaloc. Pero kahit na ganoon ay hindi naman ako nagreklamo. Bagkus ay nagpapasalamat pa nga ako dahil kahit papaano ay may kinakain pa rin kami at nakakapag-aral kami na lumang-luma ang uniform ko at tanging tsinelas lang ang suot na saplot sa aking paa. Si Papa naman noon ay nagmamaneho ng tri-bike para kahit papaano ay may maiuwi siyang pagkain sa aming 5 magkakapatid. Pero madalas ay dumadaing na rin siya dahil sa pananakit ng likod at mga binti niya. Papa Dudut, pangatlo ko sa aming magkakapatid at nag-iisa pang babae. Kaya nga madalas ay binubuli ako ng mga kapatid ko dahil ako lang daw ang naiiba sa kanila. Pero ang sabi noon ni Papa ay prinsesa nila ako, kaya dapat daw akong mahalin at ingatan. Sinunod naman nila ang sinabi ni Papa at hanggang sa lumaki nga ako ay naging protective sa akin ang mga kapatid ko at ayos lang naman sa akin yon. At least ay walang naglalakas loob na umaway sa akin noon. Pero dahil nga sa sobrang hirap ng buhay namin noon ay hindi kinaya nila Mama at Papa na pag-aralin kaming lahat. Kaya naman nang makagraduate ako ng high school ay sinubukan ko na kaagad ang maghanap ng mapapasukan. At dahil underage nga ako ay nahirapan ako, kaya naman madalas ay sinasamantala ko lamang na sumali sa mga singing contest. At kapag pinapalad nga ako ay nananalo naman ako. Minsan pa nga ay ako pa talaga ang dumadayo sa ibang lugar para lamang sumali sa mga contest. Dahil desperada akong masungkit ang mga premyo na pang isang linggong kainan na namin. Kung minsan ay nananalo ako, minsan naman ay natatalo. Pero hindi ako tumitigil dahil yon ang source ng income ko noon. At doon na nga may nakapansin sa akin, Papa Dudut, walang iba kundi si Edward. Matanda siya ng 8 taon sa akin, 32 years old siya noon habang ako naman ay 24 years old. Kinausap niya ako noon at inalok na maging bokalista ng banda nila at gustong gusto raw niya ang timbre ng boses ko na pwede sa kahit na anong genre at napag-alaman ko nga na siyang drummer ng kanilang banda. Hindi na nga ako nagdalawang isip pa noon at agad kong sinunggaban ng alok niya lalo nung malaman ko na 1,000 kada gig ang kikitain ko. At hindi naman daw sila nauubusan ng gig dahil halos gabi-gabi raw ay tumutugtog sila. Ipinakilala niya ako noon sa mga kabanda niya dahil kada practice namin ay talagang tinitrain nila ako sa mga tamang techniques sa pagkanta. At masasabi ko nga na marami akong natutunan sa kanilang lahat. Nakatulong na rin ako sa pamilya ko lalo na sa pag-aaral ng mga kapatid ko. Pero makalipas nga lang ang 2 taon ay nabigla ako sa balita ni Kuya Edward nang isang araw ay puntahan niya ako sa studio kung saan ako nagpa-practice, Papa Dudut.
Vicky, pwede ka ba makausap sandali? Sige po, tungkol saan po ba? Gusto lang kitang kumustahin. Kumusta ka naman ba sa banda natin? Okay naman po. Ba't bigla niyo pong naitanong? Wala lang. Gusto ko lang malaman kung komportable ka sa ibang kasamahan natin. Oo naman po. Tatagal po ba ako ng 2 taon dito kung hindi? Mabuti naman kung ganun. Ba't bigla niyo nga po bang naitanong yan? May problema ho ba? May issue ba sila sa akin? O kayo po, may problema po ba kayo sa akin? Hindi. Gusto ko lang makasiguro na maayos kitang iiwanan dito. Ha? Iiwan niyo ako? Sawa na po ba kayo sa pag-handle sa akin? Hindi, ano ka ba? Masyado ka naman nag-iisip. Alis na kasi ako. Ha? Saan po kayo pupunta? Natanggap ako sa trabahong pinag-applyan ko sa Kuwait. Kaya makikipagsapalaran muna ako sa ibang bansa. Pero Kuya Edward, paano ako? Anong paano ka na? Iniisip mo ba na baka alisin ka nila sa grupo kapag umalis ako? Malamang. Kayo nagpasok sa akin dito eh. Paano po pag umalis na kayo? Huwag kang mag-alala. Hindi naman mangyayari yun. Unless gusto ulit nilang maghanap ng kasing galing mo. Hindi uubra yung pambobola nyo sa akin, kuya. Malungkot ka ba? Siyempre, mawawalan ako ng Kuya Edward eh. Mangingibang bansa lang ako. Di naman ako sasakabilang buhay. Kung aalis kayo, sinong papalit sa inyo? Mababakante ang posisyon nyo. Siyempre pinaghandaan ko yan. Umanap muna ako ng kapalit ko bago ako nag-decide na mag-apply sa ibang bansa. Matagal na nga siyang naghihintay eh. Kakilala nyo po? Oo, pamangkin ko yun. Magkakasundo kayo panigurado. Kaidaran mo lang din halos yun. Ang tanong kasing galing nyo kayang tumugtog. Oo naman, hindi ako ipapahiya nun. Tsaka hindi mo na itatanong, musician ang buong angkan namin. Bakit hindi na lang kayo yung kumuha ng bokalista sa mga kamag-anak nyo? Ba't ako pa po yung pinili nyo? Imposible naman pong wala magaganda ang boses sa kanila. Well, may point ka. Pero nakitaan kasi kita ng potensyal. At alam ko nung mga panahong yun, kailangan mo ng mapagkakakitaan. Paano nyo po nalaman? Yun kaya ang isinagot mo sa tanong nung isang judge. Tinanong ka nila kung bakit ka sumali sa contest. Ang sabi mo, Kailangan ko yung prize para pangkain namin ng 1 linggo. Pero hindi naman po ako nanalo nun. oo nga, pero sa tingin ko dapat nanalo ka dun eh. Feeling ko kasi may dayang nangyari. Di naman ganun kagagaling kumanta yung mga nanalo eh. Feel ko nga rin po, pero at least may opportunity na dumating para sa akin. So panalo pa rin po ako. Sa bagay, tama ka dyan. Kaya nga po sobrang nagpapasalamat ako sa inyo eh. Kasi binigyan niyo ako ng pagkakataon na i-showcase yung talent ko. At the same time, nakakatulong ako sa pamilya ko. Ang ginawa ko lang naman, ipasok ka rito sa banda. Pero ang hard work mo, ikaw yan. Pero salamat pa rin po. Malulungkot talaga ako kapag umalis na kayo rito. Huwag kang malungkot. Nandyan naman ang buong banda na nagsisilbing pangalawang pamilya mo na. And for sure, magkakasundo kayo ni Ace. Di ka mabobore at malulungkot pag siya ang kasama mo. Yung Ace po ba yung pamangkin nyo? Oo, mabait yun. May pagkasuplado nga lang sa una. Nako, as if namang uubra sa akin yung pagiging suplado niya. Well, sangayon ako dyan. Knowing you, may something sa'yo na nakakagaan sa pakiramdam. Naks! Todo-todo papuri mo sa akin ngayon, Kuya Edward ah! Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Napaka-positibo mong tao. At yun ang pinakagusto kong part ng pagkatao mo. Papatudot, katulad nga ng sinabi ni Kuya Edward ay umalis na siya sa banda at nakipagsapalaran sa ibang bansa. Lalo pa nga at may pamilya siyang binubuhay. Pero hindi naman nabakante ang posisyon niya dahil tinig over ito ng pamangkin niyang si Ace. At totoo nga sa mga sinabi ni Kuya Ed ay may pagkasuplado nga si Ace. Pero wala namang kaso yon sa akin. Ang tingin ko kasi sa kanya ay isang Prince Charming na lumabas sa isang libro. Ganon na ganon ang datingan niya sa akin. Matangkad siya at maputi at talaga namang gwapo. Ganda rin ang husky na boses niya. Malalim at medyo pausin pa. Kaya nga first meet namin ay nagkaroon agad ako ng crush sa kanya.
Kahit na hindi naman siya ganon kasaya na makita ako. Na-imagine ko pa nga na nasa nobela kami at sa una lamang siya suplado. Na sa katagalan ay mai-inlove din siya sa akin pero alam ko namang sa panaginip lamang yon mangyayari. Mga ilang buwan lang naman ay nahuli ko rin ang kiliti ni Ace. Katulad ko kasi ay mahilig siyang mag-compose o gumawa ng sariling kanta kaya naman kapag wala kaming rehearsal ay nagsishare kami ng mga ideya sa isa't isa at mga concept na pwedeng gawing kanta. Hanggang sa naging close na nga kami. Pero wala namang mali siya dahil alam kong companion lang ang tingin sa akin ni Ace at kontento naman ako doon. Ang importante lang naman sa akin ay magkasundo kami dahil ayaw ko naman na may hindi ako kasundo sa trabaho ko. Pero kung gaano nga kami magkasundo ay siya ring tindi kapag nag-aasaran kami. Si Ace din kasi yung tipo ng hindi makukontento sa isang araw kapag hindi nakakapambuisit. Pero sorry na lamang siya dahil hindi ako pikon. Bagkos ay sinasabayan ko lamang siya sa mga pang-aasar niya sa akin, Papa Dudut. Maya na ulit tayo mag-rehearse. Sakit na ng kamay at braso ko. Sige, minamalat na rin ako. Delikado pa yata tong boses ko mamayang gabi. Boses palaka ka na nga. Boses pala ka pala ah. Ikaw nga gurang ka na eh. Nangalay kagad ang kamay at braso. Pikon. Hindi ako pikon no. Hindi lang ako papatalo sa'yo. Tama na nga. Baka umiyak ka pa eh. Oso ko. May iba ako. Humuhusay ka na sa pagigitara ha. Talaga ba? May mga sintonado pa rin ako minsan eh. Pero di na ganun kasama. Pwede ka na siguro isabay kay Kuya Red. Lo, di kaya. Lead guitarist yun. Anong gagawin ng newbie na kagaya ko? Ang sinasabi ko lang naman, konti na lang pwede ka nang isabay sa kanya sa mga madaling pyesa. Malay mo next time, nagigitara ka na habang kumakanta. Ang astig nun. Nai-imagine ko nga yan. Parang ang sarap sa feeling no? Pag-usahin mo palalo. O kaya magpatulong ka kay Kuya Red. Yoko, nahiya ako eh. Wow! Marunong pala mahiyang makapalang muka. Hoy, sino kaya mas makapal ang muka? Ikaw nga, hindi naman sa'yo yung pagkain, kinain mo. Tawang-tawa lang. Mag-aasawa na yan. Bakit ba kasi hindi ka makapag-move on? Isang pirasong siomay lang yon. Last ko na kasi yun ano, kinain mo pa. Ano, PG lang? Grabe naman to. Bili pa kita ng 1,000 siomay eh. Akin na pera, pambili ng 1,000 siomay. Wala akong cash na dala. Credit card gusto mo? Wag na, baka namang walang laman yan. Ano akala mo sa akin, poor? Bakit, hindi ba? Nanginginain ka ng siomay ng may siomay? At least siomay lang. Hoy, ba't ka tumatawa? Oy, natawa ko eh, bakit ba? Iba naiisip mo no? Hoy, wag mo ko itulad sa'yo ha. Masama bang tumawa? Hindi, pero para kasing iba iniisip mo eh. Ano bang iniisip ko? Sabihin mo nga. Akin na lang yun. Kesa kung pinagtitripan mo, tapusin mo na yung kantang sinusulat mo para malapatan na natin ang tono. Langya naman kasi. Ang hirap pala gumawa ng kantang senti kapag wala pang experience. Bakit? Hindi mo pa ba naranasan ma-broken hearted? Naranasan. Pero hindi naman kasi ganun kasakit. Nakapag-move on kaagad ako. Alangan naman ako magbigay sa'yo ng idea. Hindi pa rin ako nakaka-experience ma-broken hearted. Wala akong magawang inspiration. Pag naman kasi pinilit ko, baka naman di ganun kadama pag kinanta. Di proceed ka na lang sa usual song na sinusulat mo. Tapos kapag may experience ka na, doon mo na lang balikan yung isa. Sa bagay, may plano nga pala tayong tumugtog ng original composition natin sa mga gig natin. Basta sabihan mo lang ako kung anong gusto mong tema. Then mag-share na lang ulit ako ng pwede kong i-share na idea. Ganun na nga lang talaga ang mangyayari. At lumipas pa nga ang 2 buwan, Papa Dudut, ay mas naging malapit kami ni Ace sa isa't isa. Pero napag-alaman ko nga na may girlfriend na pala siya na hindi ko naman na kinagulat. Napaka-imposible naman kasi na sa itsura niyang yon ay wala siyang girlfriend. Medyo nalungkot lamang ako ng slide dahil
Yung 1% na pag-asa ko na magiging kami na ni Ace ay tuluyan na nga pong naglaho, Papa Dudut. Pero ayos lang naman dahil crush lang naman ang nararamdaman ko para sa kanya, hindi po gaanong kalalim. Humahanga ika nga nila. Isa pa ay trabaho naman talaga ang priority ko dahil may pamilya akong umaasa rin sa akin. Naisip ko na saka ko na lamang iintindihin ang sarili kong love life kapag nakahanap na ako ng stable na trabaho. Hindi naman kasi sa panghabang buhay ay magiging bokalista ako ng isang banda. Siyempre may posibilidad na umalis ang isa sa mga miyembro o kaya naman ay ma-disband ng banda. Ilang beses ko naman ang sinubukang mag-apply ng trabaho pero hindi ako pasok sa mga requirements na hinahanap nila sa isang aplikante. Una nga ay high school graduate lamang ako at sumunod ay walang work experience. Pero pasasaan ba? At makakahanap din ako ng trabahong para sa akin o kung hindi man ay pangarap ko sanang magkaroon ng sariling negosyo na mag-aahon sa amin sa kahirapan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Isang gabi nga matapos ang isa naming gig ay may pinakilalang babae sa amin si Ace at sinabing girlfriend niya ito, si Jade. Maganda ang babae at sexy, mukhang mayaman din base sa pananamit nito. Agad naman akong nakipagkamay sa kanya at sinabi kong masaya akong makilala siya pero hindi ganoon ang pinapahiwatig na mga ngiti niya sa akin. Ako naman ay walang pakialam kung galit siya o inis dahil wala naman akong maalalang may atraso ako sa kanya. At importante lamang naman sa akin ay nagmamahalan silang dalawa ni Ace at wag lang nitong sasaktan ng kaibigan ko. Halos lahat nga ng gig namin ay kasama si Jade pero wala naman ang atensyon nito kay Ace kundi nasa akin. Panay kasi ang sulyap niya sa akin tapos ay bigla na lamang mangiirap. Naisip ko tuloy na baka binabantayan niya si Ace kaya naroon siya lagi kapag may gig kami. At dahil nga hindi na rin ako makatiis at gusto ko ring malinis ang pangalan ko sa kanya, ay sinamantala kong busy ang mga kabanda ko lalo na si Ace sa pagliligpit ng mga gamit ay nilapitan ko si Jade na nasa isang lamesa lang naman kasama namin na naghihintay, Papa Dudut. Hi Jade. Close pa tayo? Hindi. Pero magfi-feeling close na ako sa'yo. Kasi mukhang ang laki ng problema mo sa akin eh. Paano mo naman nasabi? Kung nakamamatay lang siguro yung tingin mo, baka kanina pa ako nakabulagta sa sahig. Anong ibig mong sabihin? Kanina pa masama ang tingin mo sa akin eh. Tapos panay ka pa irap. Kung may galit ka sa akin, pwede mo namang sabihin. Makikinig ako. Okay, fine. Yung totoo, naiirita ako sa'yo. Kasi lagi kang nakadikit kay Ace. Akala mo ba hindi ko napapansin? Please lang, matuto kang dumistansya sa boyfriend ko. Ang sakit mo kasi sa mata eh. Ay nako, wala kang dapat ipag-alala. Trabaho lang naman ang namamagitan sa aming dalawa. Kaya kumalma ka lang. Hindi ako kakalma, knowing na crush mo ang boyfriend ko. Lo, halata ba? Iniinis mo ba talaga ako? Hindi. Nakakapagtaka lang kasi na ikaw lang ang may alam na may crush ako kay Ace. Maming ka pa talaga. Proud ka? Ganon? Teka lang muna Jade ha. Kung ano man yung iniisip mo, mali ka. Okay? Pure crush lang ang nararamdaman ko kay Ace. Alam mo naman siguro yun, di ba? Umahanga lang ako sa kanya. Pero yung as in gustong gusto, hindi. Hindi, Day. Huwag ka nang magpalusot. Kahit crush pa yan, may gusto ko pa rin sa boyfriend ko. Pang-ilan ka nang nagsabi sa akin yan? Di ko na mabilang sa totoo lang. At the end of the day, sinubukan pa rin nilang ahasin si Ace. Ay, hindi naman sa ganun. Tsaka tingnan mo na nga lang yung sarili mo, oh. Tapos tingnan mo ko, oh. Ang ganda-ganda mo. Sexy. Wala akong panama sa'yo. Tingin mo papatulan ako ni Ace? Kahit nga yata maghubad ako sa harapan niya, hindi niya ako papatulan eh. Ano? Ay, sorry ah. Alam mo, loyal si Ace sa'yo.
Lagi ka nga niya kinukwento sa akin simula nung ipakilala ka niya sa akin eh. At saka base pa lang sa kwento niya, alam kong mahal na mahal ka niya. Kaya please lang, magtiwala ka sa boyfriend mo. At sa tingin mo, maniniwala ako sa lahat ng mga sinabi mo? O hindi naman kita pinipilit na maniwala. Sinasabi ko lang in case na kailangan mo ng assurance. Sabihin na nating mas mahaba ang ginugugol na oras ni Ace sa pagre-rehearse sa studio kaysa sa kasama mo siya. Pero sinisigurado ko sa'yo, wala kang dapat na ipag-alala sa kanya. Kaibigan ko si Ace at gagawin ko lahat para lang hindi masira ang tiwala mo sa kanya. Masyado kang nakikialam para sa isang kaibigan. Alam mo ba yon? Alam ko, pero kasi ganito yan. Malaki ang utang na loob ko sa tito ni Ace, kaya gusto ko lang na bumawi. Tsaka maniwala ka sa hindi. Wala talaga akong plano o balak na agawin sa'yo si Ace. Hindi ako threat, no? At kung sakali man, isa ka rin sa mga poprotektahan ko dahil mahalaga ka kay Ace eh. Sige. Pagkakatiwalaan kita sa ngayon. Pero wag na wag mong sisirain ang tiwala ko. Makakaasa ka. O so ano, magkaibigan na ba tayo? Pansamantala, hanggat hindi ko pa napapatunayan na hindi ka talaga threat sa relasyon namin. Salamat. O teka, kumain ka na ba? Hindi pa. Bakit? Pakakainin mo ko? Pwede naman kung gusto mo. Bukas seryoso pinag-uusapan nyo ah. Hi, babe. Tapos na kayo magligpit? Oo babe. Ano palang pinag-uusapan nyo? Wala naman. Pinagkukwentuhan ka lang namin. Ako? At ano naman pinag-uusapan nyo tungkol sa akin? Sabi ko sa kanya, loyal ka sa kanya at mahal na mahal mo siya. Kala ko naman nagsusumbong ka na ng kung ano-ano. Bakit? May dapat ba siyang isumbong? Ano ka ba babe? Siyempre wala. Loyal ako sa'yo. Kung ano naman yung worries mo, alisin mo na. Hindi kita ipagpapalit kahit kanino. Alam mo namang mahal na mahal kita eh. Sabi ko sa'yo, Jade eh. Sige na nga. Pero sa ngayon, gusto ko munang kumain. Kanina pa ako gutom eh. Sure. Saan mo ba gusto kumain? Since gabi na, gusto kong kumain ng mami na may mainit na sabaw. Okay sige. Maghanap tayo ng mamihan. Wala kasi akong masyadong alam na kainan dito bukod sa mga fast food eh. Si Mikey, baka may alam. Meron naman. Eh di tara na. Ano pang hinihintay natin? Tuturo ko na lang sa inyo kung saan. Malapit lang naman dito. Sumama ka na sa amin. Kakain tayo. Sigurado ka? Oo. Ayaw mo? Gusto, basta-basta good new eh. Papa Dudut, nagpaalam na nga kami noon sa iba naming kabanda dahil may inuman session pa raw sila. Nakapagtataka nga lang na napakabilis na nagbago ang pakikitungo sa akin ni Jade. Ang akala ko nga ay aawayin pa niya ako at makikipagdebate pa sa akin ng matagal pero napaka-mature niya. Naging casual siya sa akin at hindi ko naramdamang out of place ako habang kumakain kaming tatlo. Lagi kasi niyang tinatanong ang opinion ko sa bawat topic na napag-uusapan nilang dalawa ni Ace. Sa maikling panahon nga na yon, ay narealize kong mabait si Jade. Kaya hindi na ako magtataka kung bakit mahal na mahal siya ni Ace. Siguro'y masyado lamang talaga siyang na-trauma sa mga dating nagkagusto rito kaya gano'n na lamang ang pagwo-worry niya. Kitang-kita ko naman kung gaano rin niya kamahal ang kaibigan ko at masaya ako para sa kanilang dalawa, Papa Dudut. Buti na lang talaga at sinubukan kong makipag-usap sa kanya para malinis ko na rin ang pangalan ko. Papa Dudut, ng mga sumunod nga na gabi ay kasama pa rin si Jade sa mga gig namin. Pero hindi katulad ng dati ay lagi na itong nakangiti sa akin at maaliwalas na rin ang itsura nito sa tuwing nakikita ako. Magandang sign nga yon dahil kahit papaano ay mababago ko ang pagtingin ni Jade sa ibang babaeng nakapaligid kay Ace. Na hindi lahat ng babae ay katulad ng mga nakilala niya noon. At dahil nga magkasundo na kaming dalawa ay palagi na nga niya akong isinasama sa tuwing may lakad o gimmick silang dalawa ni Ace. Na minsan ay naiisip ko na nga na hindi na sila nagkakaroon ng quality time dahil lagi na lamang akong kasama. Pero sinabi naman ni Ace na ayos lang sa kanya dahil yun daw ang unang beses na nakasundo ni Jade ang babaeng malapit sa kanya. At para nga i-celebrate ang official
kanina pa inuugat ng tagay mo. Oh. Pas muna. Doon na ako eh. Wala, madaya. Hayaan mo na babe. Huwag kayo masyado magpakalasing. Hindi ko kayo kayang bitbiting dalawa pag nalasing kayo. Kaya nga, tsaka mahina ang tolerance ko sa alak. Ang mabuti pa, magkwentuhan na lang muna tayo para bumaba yung mga tama natin. Sige, call ako dyan. Call din ako. Kwentuhan niyo naman ako kung paano kayo nagkakilala. Sino ba magkukwento? Uy, kahit sino sa inyong dalawa. Sige, ako na. Nagkakilala kami 3 years ago sa bar na pinagkakantahan nyo. Kagagraduate ko lang na ng college, kasama ko friends ko noon. Doon namin napiling mag-celebrate. Tapos, ayun, nakita ko si Ace sa stage kumakanta. Kasama nila Tito Edward. Kumakanta ka, Ace? Oo. Pero nagkaroon ako ng problema sa lalamunan ko. Kaya hindi na ako nakakanta ulit. Kung mapapansin mo, medyo paus ako magsalita. Ano bang nangyari? Chain smoker ako noon at nagkaroon ako ng grabing ubo. Hanggang sa nagkaroon ng araw ng tamang lalamunan ko na dahilan ng pagkasira na rin ng boses ko. Ah, ganun pala yun. Uy, sumabalik ako dun sa kwento. Paano kayo nagkakilala nun? I mean, sino yung nag-first move? Ako? Medyo nakainom na kasi ako noon eh. Nagulat nga ako sa kanya kasi bigla siyang umakyat doon sa stage. Tapos nag-request ng kanta. Dedicated daw para sa akin. Ay, talaga? Iba talaga nagagawa ng alak, no? Tapos ayun nga, hanggang sa matapos yung request kong kanta, hindi ako bumaba ng stage as in. Grabe, hindi ko carry yun. Kakahiya ka. Ano ka ba? Walang hiya-hiya pag nakainom. O tapos, ano ba nangyari? Ayun, hiningi ko yung number niya. Sabi ko kung wala siyang girlfriend, maging textmates kami. At sakto, wala nga siyang girlfriend. Ayun, mula sa pagiging magkaibigan, naging kami na. Naloka ako sa'yo, Jade, ha? Ikaw pa talaga yun ang unang nagbigay ng motibo. Na love at first sight ako sa kanya eh. Taray! Ikaw naman, Ace. Ano naman ang masasabi mo doon? Masasabi ko? Lagi ko na sinasabi sa kanya to. Pero isishare ko sa'yo. Sa totoo lang, masaya ako na nilapitan niya ako nung araw na yun. Kasi kung di niya ginawa yun, hindi ko siya girlfriend ngayon. Eh ikaw ba? Kailan mo ipapakilala sa amin ng boyfriend mo? Boyfriend agad? Wala nga manliligaw eh. Lah, di ba may mga humihingi ng number mo? Fake number binibigay ko sa kanila. Ayoko makipag-text kung kani-kanino, no? Kasi, iba ang gusto mo. Oy, hindi. Ka ba? Ayoko pa lang talaga. Gusto ko kasi munang makahanap ng stable na trabaho bago ko atupagin ang love life ko. Eh, syempre, priority ko ang family ko eh. Maraming umaasa sa akin kaya nga lagi ako nagdadasal na sana bigyan pa ako ng maraming blessings para may maibahagi ako sa pamilya ko. Swerte na magiging boyfriend o asawa mo. Syempre, no? Pero family first muna. Tama naman yan. Pero wag mo pa rin kalimutan ang sarili mong kaligayahan. Tandaan mo, mabilis lang ang panahon. Bukas, di mo na mamalayan. Marami ka na palang pinapalagpas sa pagkakataon. Pero bago ang lahat, tagay muna ni Mikey. Kala mo makakalimutan ko na. O, eto na. Kumusta naman pala sa inyo? Kailan mo balak pumasyal? Hindi pa ako makaluwas eh. Magkano na lang din kasi natitira sa pera ko. Pinapadala ko lahat kay Papa. Wala bang work papa mo? Meron. Nag-drive siya ng pedicab. Kaya lang naawa na rin ako sa kanya eh. Kasi humihina na rin yung mga tuhod niya. Wala ka bang mga kapatid na pwedeng tumulong sa inyo? May asawa na rin yung dalawang kuya ko. Kaya hindi na rin namin maabala tsaka maasahan. Hirap din naman kasi sila sa buhay eh. Pero magtira ka pa rin kahit papano. Mag-ipon ka para kung may gusto kang paglaanan in the future, may magagamit kang pera. Papa Dudut, marami ako na-realize sa mga sinabi nila sa akin at mas doon ko na pag-isip-isip na paghandaan ang kinabukasan ko. Dahil hindi naman habang buhay ay ganun lang ang buhay ko. Balang araw ay magkakaroon ako ng sarili kong pamilya at hindi ko gugustuhin na maranasan nila ang hirap na dinanas ko. Kaya nga sinunod ko ang payo sa akin ni Jade na mag-ipon ng pera.
Kada sahod ko noon ay bumabawas ako ng 200 pesos para itabi at ipunin. At sa paglipas nga ng mga panahon ay naging mas malapit kami ni Jade sa isa't isa. Masasabi ko nga na masaya ako na maging parte ng buhay nilang dalawa ni Ace. Hindi ko rin nakalain na ang babaeng dati ay inis sa akin ay makakasundo ko pala. Madalas na nga na kami lang ang lagi magkasama habang si Ace ay hindi namin sinasali sa mga gimmick namin. Si Jade naman kasi ang nagsasuggest noon na magkaroon kami ng girls bonding. Noon ko nga lang din na-realize na napakakalog pala ni Jade at kayang-kayang sumabay sa lahat ng biro ko. Kaya naman mas naging masaya akong kasama silang dalawa na mga kaibigan ko noon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At dahil nga sa palagi kaming magkasama ni Jade ay hindi ko namamalayan na nag-iiba na ang nararamdaman ko para sa kanya, Papa Dudut. Bagay na hindi ko naramdaman noon kay Ace. At dahil hindi pamilyar sa akin ang pakiramdam na yon ay nagsimula na akong kabahan, lalo na kapag naiisip kong hindi ako maaaring makaramdam ng romantic feelings para kay Jade dahil pareho kaming babae. At nagwo-worry rin ako sa maaari niyang isipin tungkol sa akin. Natakot ako na baka kapag nalaman niya ang totoo ay layuan niya ako o pandirihan. Pero hindi naman siya manhid at matalinong babae si Jade kaya naman hindi rin nagtagal. Ay nalaman niya na may gusto ako sa kanya. At hindi lang basta pagkagusto, Papa Dudut. Magkaibigan tayo, di ba? Oo, bakit? Kung may gusto kang sabihin, sabihin mo na. Sabihin ang alin. Ay, Mikey, inoobserbahan kita palagi at hindi ka ganun kahirap pasahin. Alam ko na may gusto ka sa akin. Teka, paano mo nalaman? Kung paano ko nalaman noon na may gusto ka kay Ace? Instinct. Isa pa, hindi ka ganun kagaling magtago, no? Sorry Jade ha, hindi ko naman sinasadyang magkagusto sa'yo eh. Pero nangyari na lang bigla eh. Ba't masyado kang seryoso? Hindi naman ako galit. Tsaka huwag kang mag-sorry tungkol sa mga bagay na hindi mo naman kontrolado. Hindi ka galit? Hindi. Ba't ako magagalit? Crush lang naman yan. Paano kung sabihin kong hindi lang to basta crush? Na mahal na talaga kita bilang babae. Mikey, thank you kasi mahal mo ko. Pero alam mo naman ang sitwasyon natin. Boyfriend ko si Ace. Committed na kami sa isa't isa. Wala naman akong balak na guluhin ang relasyon niyo ni Ace. Kaya nga tinago ko na lang tong nararamdaman ko eh. Alam ko naman na hindi mo kami guguluhin ni Ace. Pero isipin na lang natin ang mararamdaman niya. Nililinaw ko lang lahat dahil ayokong i-invalidate feelings mo. Nagmahal ka lang naman sa maling tao at maling panahon. Kaya hindi mo kasalanan yun. Hindi ka ba naiilang sa akin? Ba't naman ako maiilang sa'yo? Kasi pareho tayong babae. Yung may gusto sa'yo, babae. Sabi ko nga, may mga bagay na hindi natin kontrolado. May mga unexpected events na nangyayari sa buhay natin. At sa kaso mo, ito yun. Salamat Jade ha. Napaka-mature mo talaga mag-isip. Kung ibang babae siguro baka iba yung naging reaksyon nila. Walang mali na magmahal ng kapareho nating kasarian. Ang mali yung taong hindi tanggap ang mga tao na kagaya mo. Basta lagi mong tatandaan, as long as wala kang tinatapakang tao, go lang. Sasabihin mo ba kay Ace? May mga bagay na hindi na niya kailangang malaman. Pero for the sake of our friendship, kailangan nating sabihin. Dahil nag-promise tayo na walang secrets, diba? Baka magalit sa akin si Ace. Di natin sure. Pero alam kong maiintindihan ka niya. Kilala ko si Ace at hindi siya basta-basta nagbibigay ng judgment. Para namang hindi mo siya kilala.
Alaskador lang yun pero mabait at patas siyang tao. Alam ko naman. Ay, sana lang wag magbago ang trato mo sa akin dahil sa mga nalaman mo. Ano ka ba? Siyempre hindi. Best friends na tayo, di ba? Oo, best friends. Walang magbabago sa atin. Tsaka gagawin pa kitang bridesmaid. Gusto ko yan. Kailan niyo ba balak magpakasal? Kasal na lang ang kulang sa inyo eh. Matagal pa naman. Pero napag-usapan na namin. Sigurado naman ako na siya na ang gusto kong makasama habang buhay eh. Basta ako, susuportahan ko kayo kung saan kayo masaya. Salamat, Mikey. Hindi ako nagsisisi na binigyan kita ng chance na maging kaibigan. Totoo kang kaibigan at totoo ka sa mga nararamdaman mo. Pero ang pinakagusto ko sa'yo, yung positive outlook mo sa buhay. Sa ilang buwan kong pagkakakilala sa'yo, never kitang narinig na nagreklamo dahil ang pangit o minamalas ka sa buhay. Lalo lang naman ako may stress pag inintindi ko pa ang mga kamalasan ko sa buhay. Mismo! Kaya nga bilib ako sa'yo eh. Magsikap ka lang, alam ko magiging successful ka rin balang araw. Kasi pinagpapala ang mga katulad mo. Grabe naman ang compliment mo sa akin. Pero salamat Magdilang anghel ka sana. Papadudod parang naalis ang mabigat na nakadagan sa dibdib ko matapos ang pag-uusap naming yon. Napakaswerte ni Ace dahil nakatagpo siya ng babaeng kagaya ni Jade. Swerte rin naman si Jade kay Ace. Hiling ko lang talaga ay hindi na sila magkahiwalay at ikasal na sila. Kung tutuusin kasi ay kasal na lamang ang kulang sa kanila pero nasa kanila naman yon. After all ay lifetime commitment ang kasal na dapat pag-isipang mabuti. Hindi ko nga akalain na hindi ko pa pala talaga lubusang kilala ang sarili ko. Hindi ko alam na may tinatago pala akong ibang kasarian. Sino ba naman kasing mag-aakala, hindi ba? Simula nung magkaisip ako ay lalaki naman talaga ang gusto ko tapos ay bigla na lamang akong nagkagusto sa isang babae. Hindi ko tuloy alam kung ano ba talaga ang sexual orientation ko. Kung bisexual ba o lesbian. Pero mas safe sigurong sabihin na kasama ako at parte ako ng LGBT community. Pero dahil nga sa bagong nadiskubre ko sa aking sarili, ay naging maingat ako sa mga kilos at salita ko. Dahil nga hindi pa ako sigurado ay pinili kong maglaylo. Alam ko naman na tanggap na ang mga LGBT sa lipunan, pero may iilan pa rin ang hindi. Kaya naman hindi ko maiwasang mag-alala, idagdag pa na hindi ko alam kung papaano ako maglalantad sa pamilya ko. Dahil hindi naman sila open sa ganong usapin kaya minabuti kong huwag na nga munang ipaalam sa kanila. Makalipas nga ang 2 taon ay masayang ibinalita sa akin ni Ace at Jade na magpapakasal na sila. Masaya ako para sa kanila pero hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng kaunting kirot. Pero no hard feelings. Ang importante lang sa akin ay masayang masaya sila at masaya na rin po ako, Papa Dudut. Sa 2 taon ding yon ay nagpursigi ako sa pag-iipon kagaya ng payo ni Jade. Nakapagpundar ako ng maliit na negosyo na ako rin mismo ang nagmamanage. Nagbebenta ako ng mga damit, tsinelas at kung ano-ano pa at napakalaking tulong talaga noon sa pamilya ko. Nang in-announce nga ni Ace at Jade ang balak nilang pagpapakasal ay nakiusap sa akin si Jade na gusto niyang hingin ang opinyon at perspective ko sa lahat ng kakailanganin nila sa kasal. Dahil para sa kanila ay napakalaki raw ng parte ko sa buhay nilang dalawa ni Ace. Hindi ko naiwasang maging emosyonal sa sinabing yun ni Jade dahil pakiramdam ko ay tunay na pamilya na ang turing niya sa akin. At hindi ko naman siya binigo dahil kasakasama nga nila ako halos sa lahat ng paghahanda nila para sa kasal lalo na sa mga isusuot nila. Masama raw na isukat ang wedding gown. Bakit masama? Sabi di daw matutuloy yung kasal. Pep! Nag-research ako tungkol dyan. Nagtanong na rin ako kina mama. Ang sabi niya,
Pwede naman daw isukat basta hindi pa fully made yung gown. I mean, hindi pa tapos gawin. Anong hindi pa tapos? Halimbawa, hindi pa na ikakabit yung isang manggas ng gown. Pwede niya yung isukat. Nox, ni-research mo talaga yun? Oo naman no. Para maiwasan natin yung mga bawal-bawal sa kasal. Wala namang mawawala sa atin kung susunod tayo eh. Sa bagay, better safe than sorry. Tama. Pero syempre, pina-verify ko muna kay mama yung mga pamahiin sa kasal. Sina tita ba? Walang ibinilin sa'yo? Ayun nga, wag na wag ko nga daw isusukat ang wedding gown ko bago ang kasal. Sumunod na lang kayo para wala na talagang makakapigil pa sa kasal nyo. Sa bagay, kaso nahihirapan ako pumili ng wedding gown. Lahat kasi magaganda. Ikaw ba babe, ano sa tingin mong bagay sa akin dito? Lahat naman bagay sa'yo. Ba't nga ba ikaw pa tinanong ko? Dapat talaga hindi ka na sumama eh. Kaming dalawa na lang sana ni Mikey yung nagpunta rito. Di pa tayo kasal, inaaway mo na ako. Sa bagay naman kasi talaga sa'yo kahit ano pang isuot mo eh. So ano, kahit ano isusuot ko sa kasal natin? Bagay sa'yo tong long sleeves na backless. Talaga? Ito din gusto ko eh. Hala, ba't ang tindi ng mood swings mo? Ilan linggo ka ng ganyan ah. Baka buntis. Buntis? Oh, bakit ganyan kayo makatingin sa akin? Parang gulat na gulat pa kayo. Kailan ka nga huling dinatnan, babe? Oh my gosh! Oh, bakit? 2 weeks na akong delayed. Congrats! Buntis ka na! Pero hindi pa sure. Maiwan ko na muna kayong dalawa rito. Saan ka pupunta? Tatakbuhan mo ako? Sira, hindi. Bibili ako ng pregnancy test kit sa butika. Babalik ako kagad. I love you. I love you too. Ingat ka. Ang aga ng wedding gift niyong dalawa, ah. Tingin mo talaga buntis ako? Oo, 2 weeks ka kamong delayed, di ba? Ganyan yung mga napapanood ko sa TV eh. Paano kung delayed lang talaga? Huwag ka masyado mag-overthink. Bibili na ng pang-PT si Ace. Pero, paano nga kung buntis ka? Matutuwa ako syempre. Magkakaanak na kami ni Ace kung sakali. Masaya ako para sa inyong dalawa. Basta pag kinasal na kayo, huwag niyo akong kakalimutan ha. Ano ka ba? Hindi ka namin makakalimutan. Napakalaki ng parte mo sa buhay naming dalawa ni Ace. Isa kang tunay na kaibigan na totoong tao ka. Kaya kung buntis nga talaga ako, ninang ka. Gusto ko yan! Bridesmaid na, ninang pa! At dapat ikaw ang kakanta ng wedding song namin habang naglalakad ako papunta ng altar. Oo naman, yun na lang ang regalo ko sa inyo. Thank you so much, Mikey. Sana lang wala kang hidden grudges sa akin ha, kasi hindi ko maibalik feelings mo para sa akin. Para kang sira. Wala na sa akin yun, no? Basta maging masaya ka lang palagi. Kayo at ng mga magiging anak nyo. Masaya na ako noon. Tsaka hindi lang naman ikaw ang tao sa mundo. Marami akong makikilala at sigurado akong isa doon para sa akin. Lahat ng negative nagagawa mong positive ha? Nakakabilib ka talaga. Marami ng negativity sa mundo. Dadagdag pa ba ako? Sobrang saya ko ng mga oras na yon dahil sa mga sinabi ni Jade, Papa Dudut. Sino nga ba ang mag-aakala na magiging matalik pala kaming magkaibigan? Nagsimula kami sa hindi magandang pagkikita. We started at the wrong foot, ika nga nila. Pero kahit na ganoon ay masaya ako na broken-hearted man ako sa kanya ay ayos lang. Dahil kung mahal mo talaga ang isang tao ay magiging masaya ka sa kung saan siya masaya. At bilang kaibigan ni Jade at Ace ay masaya akong makita na masaya silang dalawa. Hindi naman magtatapos kay Jade ang kwento ng buhay ko dahil marami pa akong pahina na maaaring sulatan. 3 buwan nga lang ang inabot ng preparation ng kasal ng dalawa sa importanteng tao sa buhay ko at sa lahat ng preparation na yon ay super hands-on talaga ako dahil na rin sa request ni Jade. Minsan nga binibiro ko siya na ginawa niya talaga akong literal na bridesmaid. Pero sinasabi naman niya na ganon ako kaimportante na gusto niya lahat ay may participation ako. Nakakataba nga ng puso na ganong klase ang importansya ang ibinibigay niya sa akin. At wala rin naman kaso yon kay Ace. Kahit pa nga alam na niya ang tungkol sa nararamdaman ko para kay Ace. Or para kay Jade. Kumbaga, we're matured enough para intindihin pa ang
mga maliliit na bagay na hindi na dapat palakihin pa. At katulad nga ng request ni Jade ay ako ang kumanta ng wedding song nila at habang inaawit ko ang paborito nilang kanta ay hindi ko napigilang umiyak dahil sa dalawang bagay. Una ay sa tuwa dahil kapwa na nila papasukin ang bagong yugto ng buhay nila ng magkasama at pangalawa ay dahil sa munting lungkot na nararamdaman ko dahil alam ko na marami nang magbabago pagkatapos po nilang maikasal. Hindi na kami lagi magkakasama dahil kailangan na nilang i-prioritize ang pamilyang bubuin nila. Lalo pa nga at 4 na buwan nang buntis si Jade. Ilang buwan pa ay masisilayan ko na rin ang inaanak ko. Nang matapos nga ang seremonya ng kasal ay oras na para ihagis ng bride ang kanyang bouquet at kung hindi ka ba naman binibiro ng tadhana ay ako talagang nakasalo ng bulaklak na yon. Tuwang-tuwa pa talaga ang bagong kasal habang ako naman ay hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon. Dahil po sa sobrang pagkagulat. Napabalik na lamang ako sa ulirat nang yakapin ako ni Jade. At sabihing ako na ang susunod. Napuno na lamang ng tawanan ng simbahan dahil sa sinabi niyang yon. Taliwas din sa naisip ko ay hindi nagbago ang trato nila sa akin bagkos ay mas lalo kaming naging malapit sa isa't isa at ramdam na ramdam kong parte talaga ako ng pamilya nila. Lumipas din ang ilang taon at malaki na rin ang inaanak ko na syempre ay spoiled sa akin. Sa ngayon Papa Dudut ay naghihintay na lamang ako sa taong mamahalin ko at mamahalin ako katulad ng pagmamahalan ni na Jade at Ace dahil hanggang sa ngayon ay nasa akin pa rin ang bouquet ni Jade. At dito ko na nga po tinatapos ang aming kwento na nagsimula sa isang flat na tono hanggang sa nagkaroon ng sari-saring nota at nakabuo ng magandang awit ng buhay. Maraming salamat po kung ito man ay mapipiling basahin ngayong araw. More power po sa inyong programa na Barangay Love Stories. Ang inyong loyal kapuso at ka-barangay, Mikey. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1. Forever! Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang awit ng pag-ibig ay tungkol sa isang musikero na sumasabay sa indayog ng bawat letra ng kwento ng kanyang buhay at pag-ibig. Subalit sa kalagitnaan ng awit ay mapapatid ang kwerdas ng gitara na ikakasira ng magandang tono ng awit. Si Bogs ay isang gitarista at mga awit, isang talento na minana niya sa kanyang mga magulang. Sila ang kanyang inspirasyon sa tuwing siya ay tutugtog ng gitara at aawit. Subalit ang inspirasyon ay mawawala dahil sa isang aksidente. Dala ang tanging pamana ng magulang. Ito ang kanyang gagamitin upang ipagpatuloy ang buhay. Sa pagtugtog at pag-awit siya kukuha ng pera upang ipangtustos sa pang-araw-araw. Naisip man niyang bumalik sa pag-aaral ay hindi niya kakayanin dahil hindi sapat ang kinikita niya. Pero sa tulong ng isang tao na magiging mahalaga ang papel sa buhay niya, mas magkakaliwanag ang tinatahak niyang daan. Ang taong ito ay si Jemmy, ang kababata niya na naging matalik na kaibigan at naging kasintahan. May kahinaan si Bogs. Kaya tama naman na nasa tabi niya si Jemmy para gabayan siya.
ang kahinaan din ni Bogs ang magdadala sa kanya sa maling desisyon. Sa bandang huli ay magkakaroon naman siya ng lakas ng loob, subalit eto naman ang muntik nang magdala sa kanya sa kapahamakan. Upang mas maliwanagan tayo ay alamin natin ang kwentong siguradong kapupulutan ng aral. Dear Papa Dudut, medyo mahaba po ang pangalan ko kaya tawagin mo na lamang ako sa palayaw kong Bogs. 27 taong gulang na pero ang kwento ko po ay nangyari nung ako ay magda-25 taong gulang pa lamang. Isa po akong musikero. Bata pa po ako nang turuan ako ng papa ko na tumugtog ng gitara. Simula po noon ay karugtong na ng buhay ko ang gitara at ang mama ko naman po ang nagturo sa aking kumanta. Mga musikero po kasi sila, may banda po sila at pabalik-balik sa Japan noon. Pero noong 1996 nang ipinagbuntis ako ni mama ay hindi na siya nakabiyahe at minabuti din ni papa na hindi na din bumiyahe para samahan si mama. Hanggang sa ipanganak ako at sa edad na 3 taon ay tinuturuan ako ni papa sa paggigitara. Kaya nahasa po talaga ako sa pagtugtog at syempre para po sa pagkanta. Hindi ko po alam kung bakit hindi na uli nag-anak sila mama at papa, parang nakontento na sila sa akin. Pero noong 18 years old po ako ay kung saan ay unang taong ko sa college ay naaksidente sila mama at papa. Ayoko na pong balikan ang pangyayari pero noong araw na yon ay sabay nila akong iniwanan. Sobrang dalamhati ko noon, Papa Dudut. Pero salamat na lamang po at nandoon ang aking kababata na kalaunan ay naging girlfriend ko na si Jemmy. Noong mag-graduate ako ng high school, siya naman ay 4th year na. Saka po kami nagkamabutihan. Hindi naman po ako nanligaw basta dahil sobrang click kami ay alam na lang namin na kami na. Mas matanda ako kay Jemmy ng 1 taon. Kaya noong naging kami actually yung relasyon namin ay mas mayahambing sa pagiging best friends. Kasi noong naging kami ay wala pa sa amin yung sweetness na pang magkasintahan. Mas nandun kami sa nag-aasaran pero mas nakikare sa isa't isa. Dahil nga po kay Jemmy ay kinaya ko ang mga nangyari sa akin. Nagtuloy po ng pag-aaral si Jemmy habang ako naman po ay napilitang tumigil. Nagtrabaho po ako at ang trabaho ko ay ang bagay na alam ko. Ang pagtugtog at pagkanta. Para mabuhay ay nag-basking po ako. Pumupwesto ako sa kung saan para tumugtog kapalit ng donasyon sa mga taong mag-aabot kahit kaunting barya. Ang kalaban ko lang po ay madalas akong napapaalis sa mga pinipwestuhan ko. Ilang taon ko pong naging buhay ang ganon. Mahirap po pero kailangan ko pong gawin. Hanggang sa nag-graduate na si Jemmy. Pagka-graduate niya ay nagnegosyo siya sa tulong ng magulang niya. Nagtayo sila ng isang mala-convenience store sa lugar namin. Si Jemmy ang namamahala dito at bukod sa pagmamanage ng negosyo nila, ay tinutulungan ako ni Jemmy. Siya na po ang nakikipag-usap sa mga lugar na pwede kong pwestuhan at magbasking. Mula noon ay hindi na ako pinapaalis dahil may nakukuhang permit si Jemmy. Hindi lang po yun. Nang tumagal po ay nahanapan niya na rin ako ng gig sa mga bar. Kaya parang si Jemmy ang tumatayong manager ko. Kinausap ko po siya na mag-cut sa mga kinikita ko pero nagalit po siya sa akin. At sinabing parang ibang tao naman daw siya sa akin. Napahiya din po ako, Papa Dudut, pero wala po ako masamang ibig sabihin noon. Kaya ayun na ang naging kasunduan. Basta tumugtog lamang ako at siya na ang bahala. Masaya na siya sa ginagawa niya.
O eto, kumain ka muna. Wala na silang bola-bola eh, kaya asado na lang pareho binili ko. Okay lang. Siopaw pa din naman yan. Ilan lang booking mo last week, baka kapusing ka na naman. Hindi ako kakapusin. Nakarami naman tayo 2 weeks ago kaya walang problema. Tsaka siopaw lang naman yan. Hindi naman mauubos budget ko dahil sa siopaw. Teka, yan lang ba hapunan mo? Ano ka ba? Madami kang schedule ngayon, baka hindi kayanin ng siopaw ang buong magdamag mo. Okay lang to. Nakarami naman ako ng kanin kaninang tanghali eh. Sandali, ibibili kita ng pansit ha? Wag na. Anong wag? Hindi pwedeng yan lang ang kakainin mo. Wag na, okay lang to. Hindi okay yan. Sandali, bibili ako ng pansit. Sandali nga, ako na lang bibili. Mauubos ang pera mo, ako na. Jemmy, wag na, nakakahiya na eh. Kanino ka nahihiya? Sa akin? Others ba ako sa'yo? Hindi naman sa ganun. O pues, ikaw hindi ka other sa akin. Importante ka kaya hayaan mo ko. Ang dami mo nang ginagawa para sa akin eh. Hindi ka naman nakikihati sa kinikita ko. Sobra-sobra na yun. Baka ako naman ang sobrang mainis sa sinasabi mo. Jemmy naman. Bugs naman. Oh, wag ka na magalit. Good. Sandali at bibili ako ng pansit. Ay, ang pilit mo. O sige, magigitara muna ako dito habang bumibili ka. Bugs, eto na. Oh, akala ko pansit bibilin mo. Bakit kaldereta at kanin to? Hindi kaya ng pansit ang pagbibigay energy sa'yo ngayon, kaya dapat mag-rice ka para full tank. Eh ikaw? Kumain na ako sa bahay. Alam mo naman si Mami, hindi ako paaalisin kung hindi ako kakain. May kasalanan nga ako sa'yo eh, kaya ako bumabawi. Ha? Ano yun? Si Mami kasi, may pagkain na nilagay sa baunan. Daling ko daw para sa'yo. Kaso, nakalimutan ko. Sorry. Nakakatuwa talaga si tita. Palagi akong kabilang sa hapunan na niluluto niya. Syempre naman. Para ka na ding anak nila Mami at Daddy, no? Salamat. Salamat sa inyo. Uy! Ha? Bakit? Iiyak ka ba? Hindi ah. Iiyak ka eh. Ayan, biglang namula ang mata mo. Uy, ano ka ba? Sorry. Naalala ko lang kasi sina mama at papa. Sorry din, napaalala ko sila. Huwag ka nang umiyak please, naiiyak din ako eh. Sige, hindi na. Kumain ka na. Eh ikaw nga, di ka kakain? Kumain na nga ako. Ay, oo nga pala. Pero syempre sasabayan kita. Kakainin ko tong siopaw na bili mo. Baka mabitin ka dyan. Eto pa isa oh. Tutal, kanin naman tong kakainin ko. Hindi, itago mo lang yan. Pang midnight snack mo yan. Pang recharge. Pero... Wala nang pero-pero. Kumain ka na. Okay, kumain ka na din. Sarap. Masarap din tong kaldereta nila. Ay nako, yes. Masarap yan. Pero, mas masarap pa din yung nilutong minudo ni Mami. Mamaya pagtapos ng mga set mo, kainin mo sa bahay bago ka umuwi. Natakam tuloy ako. Talagang matatakam kapag nakita mo pa lang. Basta mamaya, siguradong pagod ka kaya iinit ko yung pinabaon ni Mami para kainin mo. Pero meron na akong siopaw. Yang siopaw, midnight snack. Yung minudo ni Mami pang after work meal mo, okay? Okay, sige. Salamat. O siya, habang kumakain ka, sabihin mo na yung mga schedule natin ngayon. Nakausap ko yung mall dyan sa kabilang kalye na pupwesto tayo sa tapat nila. Okay naman daw. Tapos, after 1 hour, lipat tayo sa kabilang mall. Saka tayo punta dun sa gig mo ngayon, dun sa bar na malapit dun sa pangalawang mall. Kaya kumain ka ng marami. Sandali, kukuha pa kita ng extra rice. Ano ka ba? Ako na kukuha. Maupo ka na lang dyan at ituloy ang pagkain para hindi ka mabitin. Sandali. Salamat. Dahil mahal na mahal ako ni Jemmy ay ganun din ako sa kanya. Papadudot, ang naigaganti ko na lamang sa lahat ng kabutihan ni Jemmy ay ang magpasalamat. At mangako na kapag nakaangat na ako sa buhay ay babawi ako sa lahat ng mga nagawa niya sa akin. Madalas naiinis si Jemmy sa paulit-ulit kong sinasabing ito.
Palagi niya ding sinasabi na hindi siya naniningil. Bukal sa loob niya ang mga ginagawa niya dahil mahal niya daw ako. Mababaw ang luha ko, Papa Dudut, kaya mabilis akong maiyak. Siguro'y sobrang kasabikan ko sa pagmamahal ng mga magulang ko. Pinangakuan ko din kasi sila na kapag sumikat akong singer ay hahanguin ko sila sa pinagdadaanan naming hirap. Lagi kong sinasabi sa kanila na mababalik din ang mga pinundar nila na nawala dahil sa sakripisyo nila sa akin. Tapos sasagot si Papa nang gusto lang nilang makatapos ako ng pag-aaral, tapos iiyak sila ni Mama kaya maiiyak na rin ako. Lahi pala kami ng mga iyakin. Pero wala na sila Mama at Papa at hindi ko na maibibigay sa kanila ang pinangako ko. Alam ko baka masama ang loob nila sa akin kasi hindi ko tinuloy ang pag-aaral ko. Pero alam ko naman na naiintindihan nila. Kaya kapag nagdarasal ako ay sinasabi ko sa kanila na kapag maayos na ang financial ko ay babalik ako sa pag-aaral. Pangako ko sa kanila yon. Kaya malaki talaga ang pasasalamat ko kay Jemmy at sa pamilya niya dahil pinupunuan nila ang pangungulila ko sa mga magulang ko. Matapos kong kumain ng gabing yon ay nagpunta na kami sa tapat ng unang mall na kakantahan ko. Matapos ang una kong kanta ay may babaeng lumapit sa akin. Mukhang may kaya dahil parang mamahalin ang mga suot niya. Binati niya ako at nagalingan siya sa akin, Papa Dudut. Nagpasalamat lamang ako at ilang na napatingin kay Jemmy. Unang beses kong naramdaman na baka magselos si Jemmy. Salamat po. Babalik po ako after 5 minutes. Sana magstay kayo. Salamat po ulit. Jemmy, Bakit? okay ka lang? Oo naman. Bakit? Wala. Bakit nga? Wala. Nakalimutan ko na. Nakakainis ka. Kasi yung Yung ano? Yung babae kanina? nagagalit ka ba? Saan? Sa akin. Bakit naman? Kasi masyadong madikit sa akin yung babae kanina. Naku, Bogs. Hindi lang yan. Madami pang pwedeng ganyan na makasalamuha mo sa trabaho mo kaya masanay ka na. Ibig mong sabihin, okay lang sa'yo yun? Syempre hindi. Pero sila naman ang lumalapit sa'yo eh. Syempre din, iba na kung ikaw naman ang lumalapit o kaya hindi ka man lumapit pero pumatol ka sa pagkalingkis nila sa'yo. Di ko naman gagawin yun. Alam ko naman, kaya nga wala lang sa akin yun. Salamat. Sana naman. Sa pag-intindi. Kung hindi ko naiintindihan tong ginagawa mo, di sana noon pa sinabi ko na tumigil ka na at maghanap na lang ng ibang trabaho. Pero alam kong pangarap mo to kaya nandito lang ako lagi para sumuporta sa'yo. Salamat. Oh, sana naman. Basta, salamat. Bahala ka nga. Alam mo, uminom ka na muna at malapit na matapos ang 5 minutes. Ay, oo nga pala. Nanuyo nga pala yung lalamunan ko. Ano? 3 kanta pa lang yung ginawa mo, nanuyo ng lalamunan mo. Hindi naman dahil sa kanya. Eh saan? Nanuyo lalamunan ko kanina dahil sa kaba. Nung niyakap ako ng babae. Inuulit-ulit mo ha? Siguro may something ka dun sa babae, no? Ha? Wala no. Hindi ko gagawin yun. Niloloko lang kita. Ikaw talaga. Alam mo namang ayaw kitang nagagalit sa akin eh. Hindi ako magagalit sa'yo. Maliban na nga lang kung nagustuhan mo din yung mga yakap ng babae. Hindi talaga, hindi ko magugustuhan yun. Pex man, mamatay man. Hoy! Anong mamatay yung sinasabi mo? Naluloko lang kita. Uminom ka na nga lang. Nandyan yung tubig sa bag natin. Yes ma'am, iinom na po. Kunin ko lang yung tubig dito sa bag. Gusto mo rin ba ng tubig? Mamaya na ako. Uy! Ano to? Alin? Yang nasa case ng gitara. Yang kasama ng mga pera na hinulog ng mga tao. Ano yan? Wallet yata? Wallet nga. Kanino yan? Ewan. Tignan mo kung may ID. O ito nga, merong ID. Mildred, teka. Ito yung babae kanina ah. Siguro nahulog niya kanina nung yumayakap siya sa akin. Yun talaga naisip mo? Ha?
Oo, kasi siguro nung umiiwas ako, nahulog niya yan. Defensive? Hindi naman ako defensive. Biro lang. Ganito na lang. Wala kasing cellphone number dito. Ilagay na muna natin dyan sa case ng gitara. Baka sakaling bumalik yun. At least nandyan lang. Tapos pag hindi binalikan, isoli na lang natin bukas. Oo nga, sige, ganun na lang gawin natin. Oh, mag-relax ka na tapos ng 5 minutes. Ibinalik namin sa case ng gitara ang wallet at nagsimula na akong kumanta muli, Papa Dudut. Maganda ang gabing yon kasi madaming naguhulog ng pera sa guitar case ko. Panglimang kanta ko ay may biglang dumating na mga pulis kaya agad silang nilapitan ni Jemmy at ipinakita ang permit namin na pwede kaming magbusking sa lugar na yon. Pero sabi ng mga pulis ay hindi daw yon ang dahilan, kundi may reklamo daw sa akin. Saka dumating si Mildred, ang babaeng may-ari ng wallet. Kasama niya pala ang mga pulis at siya ang nagreklamo na dinukutan ko daw siya kaya nawawala ang wallet niya. Nainis ako, Papa Dudut, porque nawala ang wallet niya ay dinukot ko na raw. Papaano pala kung sa ibang lugar niya naihulog? Tapos ako ang pagbibintangan niyang kumuha. Kaya itinuro ko ang wallet at sinabing nahulog niya kanina. Tinanong ng mga pulis kung yun daw ba ang wallet ng babae at kinuha niya ito at sinabing yun nga. Pero hindi pa pala doon natatapos, Papa Dudut. Kasi sinabi niya sa mga pulis na wala na daw laman ang wallet niya na may lamang 10,000. Papa Dudut, wala kaming nakita doon kahit piso tapos sasabihin niya na may 10,000 ang wallet niya. Pinaniniwalaan siya ng mga pulis at sinabing sumama daw ako sa presinto at doon na ipapaliwanag ang nangyari. Umagitna si Jemmy at sinabing wala talagang laman ng wallet. Kaya sinabi ng babae na magakontsaba daw kami ni Jemmy. Kaya pati si Jemmy ay gustong isama din ng pulis. Pero sabi ng babae hindi na siya magreklamo basta ibalik ang pera niya. Pero wala kaming kinukuha at ano ang ibabalik namin sa kanya. Kaya sabi ng pulis na sa presinto na lamang daw namin ayusin. Umihirit uli ang babae na kung nagastos na ang 10,000 ay kukunin niya na lamang ang lahat ng pera na nasa guitar case. Kahit kulang ito sa 10,000. Umayag naman ang pulis at aangal pa sana ako pero sinabi ni Jemmy na hayaan ko na lamang daw para wag na daw akong mapag-initan pa. Sobrang sama ng loob ko noon, Papa Dudut. Halika na. Na-cancel ko na yung busking mo sa susunod na mall. Okay ka lang ba? Punta na tayo dun sa bar para doon ka na magpalipas ng sama ng loob. Hindi ko makakalimutan yung mukha niya. Gusto mo ako na lang ang pupunta sa bar at ipapakancel ko na lang ang gig mo para makapagpahinga ka na muna? Wag, baka magalit sila, hindi na ako ibukuli. Pero okay ka na ba? Okay na, siguro maya-maya mas bubuti na pakiramdam ko. Scammer ang babaeng yun, biniktiman niya tayo. Pinaghirapan natin yun eh. Tapos kukunin niya lang ng ganun-ganun? Trabaho nila yun kaya wala silang pakialam kahit sino pang mabiktima nila. Bakit may mga taong ganun? Hindi sila magtrabaho ng patas. Wag mo nang isipin yun. Pero kung kailan pa naman maraming nagbigay sa atin, ngayon lang tayo tinao ng ganung karami. Tapos sila makikinabang sa pagod natin? Isipin na lang natin na may mas malaking kapalitang nawala. Ay, sorry ah. Saan? Kasi kung hindi ko hinayaan yung babaeng yun na makalapit, hindi sana mangyayari to. Sana nung nakita ko palang napalapit siya, umiwas na ako agad. Huwag mo nga sisihin ang sarili mo, wala kang kasalanan. Ang tanga ko talaga. Hoy, ano ka ba? Hindi mo kasalanan yon, biktima ka dito. Biktima ako ng katangahan ko. Masyado kang malupit sa sarili mo, kalimutan mo na yon. Babawi tayo. Itong makukuha mong TF dito sa gig na to, malaki-laki. Pumayag sila na 3K. Tapos, pag nagustuhan ka daw, ire-regular ka nila. Tapos ang oras mo, 11 PM at 1 PM. 2 sets ka na tig 45 minutes. Ibig sabihin, may oras pa tayong magbasking kahit isa o dalawang lugar.
Hoy, hindi ka ba masaya? Ha? Ano yun? Kita mo, hindi ka nakikinig. Ang dami kong sinabi. Pasensya ka na. Uwi na lang tayo. Wag. O sige na, okay na ako. Ayos na ako. Sinasabi mo lang yan eh. Hindi, promise, okay na talaga ako. Bakit hindi ka nakangiti? Oh, ayan o. Ay, ang plastic ng ngiti mo. Hindi kaya. Biro lang. Ayan, ngiti ka lang. Sabi nga sa show business, the show must go on. Huwag mong dali ng problema sa performance mo. Oo, hindi na. Babawi na lang tayo. Oh, papasok na tayo sa bar ha. Dapat good mood ka para pag nakita ka ng manager, positive agad ang tingin niya sa'yo. Eto na po, good mood na. Nakangiti na oh. Good. Tara, pasok na tayo. Ayun, dun tayo sa dulo. Tara. Sandali. Hindi ba si Mildred yun? Sinong Mildred? Yung nang scam sa atin. Tingnan mo, saya niya parang walang nangyari oh. Tuwang-tuwa siya na nakaloko na naman siya. Siya nga! Teka, palabas na siya. Hahabulin ko lang. Bogs! Hoy! Sandali! Huwag kang humarang sir, may hinahabol ako. Sino? Yung babaeng yon? Oo, siya nga. Bakit? Bakit ba kailangan mo malaman? Padaanin mo na ako, makakalayo na siya eh. Ano bang atraso niya? Iniskam kami ng babaeng yon. Magdanakaw yon. Sandali, ako nahihingi ng pasensya. Sino ka ba? Girlfriend ko ang babaeng yun. Pagpasensyahan nyo na. May sakit kasi siyang ganun. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag pero ako na ang hihingi ng tawad. Bogs, ano nangyayari? Girlfriend daw nito yung scammer na babae. Magkakuntsaba kayo? Sandali, sinabi ko nang may sakit ang girlfriend ko. Hindi niya mapigilan ng manloko at manguha ng pera ng iba. Hindi ko alam kung paano ipapaliwanag. Wala kaming pakialam kung ano man yung sakit niya. Yung pera ko ang kailangan ko. Huminahon ka. Ganito na lang, ibabalik ko ang pera mo. Puntahan mo ako mamaya sa club dun sa bungad. Hihintayin kita. Teka, sandali. Paano ko malalaman na hindi niyo na naman ako niloloko? Oh, heto. Iiwan ko sa inyo tong singsing ko. Ibalik mo na lang mamaya pagpunta mo doon. Ako nga pala si Matt. O sige, hihintayin kita ha. Halika na. Puntahan natin sila mamaya. Baka panibagong scam na naman yan. Hindi naman siguro. Iniwan niya tong singsing niya eh. Siyempre hindi natin malalaman kung peke yan o tunay. Ganito na lang. Puntahan natin sila. Pag wala sila doon, umalis tayo agad. Sige, kung yan ang gusto mo. Halika na, ando na yung libreng food natin para makapag-relax ka na din bago ang set mo. Matapos ang set ko, Papa Dudut, ay pinuntahan namin sila sa club na sinasabi noong Matt. Nagbabaka sakali lamang naman ako kahit na ayaw na ni Jemmy na magpunta kami. Laking gulat namin, Papa Dudut, dahil nandun si Matt at nandun din si Mildred. Nilapitan namin sila at pagkakita sa amin ay agad na humingi ng pasensya si Mildred. Hindi lang daw niya mapigilang gawin ang ginawa niya at sa buntong yon ay medyo naawa naman ako. Pero kailangan ko pa din ang pera ko. Isinoli ko ang singsing ni Matt at hiningi ang perang pinagpaguran ko. Nang sabihan ni Matt si Mildred ay agad nitong nilabas ang pera at ibinigay sa akin. Ang laking bigat na nakadagan sa akin ay nawala nang mahawakan ko ang perang nawala na galing sa pagod ko. Sa kamuling nagsalita si Matt na naikwento daw ni Mildred sa kanya na acoustic performer ako. Sinabi ni Matt na gusto raw niyang makabawi sa hassle na naramdaman namin. Nagpo-produce pala siya ng mga shows at nagbubuk ng mga performers para sa ibang bansa o sa mga hotel dito sa Pilipinas. Sinabi niya sa akin na gusto raw niya akong tulungan. Sobrang tuwa ko, Papa Dudut, noon. Tama si Jemmy na may mas malaking kapalit ang pagkawala ng pera ko. Hindi lang yon kasi bukod sa swerte ay naibalik pa sa akin ang pera ko. Kaya niyaya ko ni Matt sa table nila at doon daw kami mag-usap.
Nauna sila Matt sa table at kinausap muna ako ni Jemmy. Bog, sandali. Oh, bakit? Uwi na tayo. Ha? Bakit tayo uuwi? Hindi magandang pakiramdam ko. May sakit ka? Wala. Diyan sa dalawang yan, hindi magandang pakiramdam ko sa kanila. Eh bakit naman? Isusoli nga nila yung pera natin eh. Iba talagang pakiramdam ko sa kanila eh. Jemmy, kailangan kita dito. Ikaw marunong makipag-usap sa mga ganito eh. May iba pa naman siguro tayo na pwede makausap. Pero eto na to, kaharap na natin. Maghahanap pa ba tayo ng iba? Hindi ko alam. Parang ibang pakiramdam ko. Okay, sige ganito. Makipag-usap tayo. Pakinggan natin sila. Kung hindi na maganda usapan, ako na mismo magyayaya umuwi. Pero please, pagbigyan mo na ako dito. Baka ito na kasi yung mag-ahon sa akin eh. Ha? Please? Sige. Yan. Halika na. Ang tagal nyo. May pinag-usapan lang kami sa labas. Nasaan si Mildred? May nakitang kaibigan. Nandyan lang yun sa paligid. Ano ba mga pinoproduce mo? Mabilis ka, boy. Uminom muna tayo para mas maganda ang usapan natin. Sige. Baka maglasing ka ah. Mahina lang naman ang alcohol niyang iniinom namin. Kaya uminom ka na rin. Hindi na, salamat. Para sa future talent ko. Kampay! Kampay. Ano bang business mo? Sabi ko nga, nagbubook ako ng mga performers sa mga hotel dito at sa ibang bansa. Hotels at bars. Ikaw ba, saan ka nagpa-perform? Kung saan-saan. Nagbabasking ako sa mga tapat ng mall, mga park, minsan sa tapat ng simbahan pag nakabreak yung misa. Pero may nakuwang gig si Jemmy para sa akin. Doon nga sa bar kung saan mo kami unang nakita. Ah, okay. Kung ako ang magmamanage sa'yo, syempre tatanggalin ko na ang basking. Tapos kung bar naman, siguro weekend lang ang gigs mo. Mahina kasi pag weekdays. Okay ka ba sa ganun? Oo naman. Paano ba makapasok dyan? Naniniwala ako kay Mildred nung sinabi niyang magaling ka. Kaya dun pa lang malaki na ang chance mo. Pwede ko makapunta sa ibang bansa? Pwedeng pwede. Kung hindi ako mapapahiya sa'yo, ilalaban kita. Pati sweldo mo, pwede kong ilaban na mataas. Sang mga bansa ka ba nagbubuk? Iba-iba. Bakit? May iniiwasan ka bang bansa? Wala. Kahit saan pwede ko. Jemmy, narinig mo yun? May chance daw ako makapunta sa ibang bansa. Dahan-dahan ka sa pag-inom. Alam mo ba na kahit saan ka makapunta, ang sweldo mo ay dollars. Siyempre, maliban na lang kung dito ka lang. Peso ang sweldo dito. Dollars? Jemmy, dollars daw. Narinig mo yun? Pogs, huwag kang masyado agad maniwala. Mukhang totoo naman sinasabi niya eh. Ano? Kung okay ka bukas, basahin mo ang kontrata para magkapirmahan na agad tayo. Okay, sige. Payag ako. Puntahan kita bukas. Oh, inom pa! Cheers. Bogs, madami ka nang naiinom. Kaya ko. Huwag kang mag-alala. Masaya lang ako sa mga narinig ko. Yang kasama mo ba? Anong talent? Ay, sorry. Siya nga pala si Jemmy. Ang one and only ko. Pwede kang maging model. Pero pagdating sa ibang bansa, dapat hindi kayo magsyota. Kasi nega yun sa mga iba. Ayaw nila ng may karelasyon sa trabaho. Hindi ako interesado. May negosyo ako rito. Sayang. Maganda ka pa naman. Tsaka maganda ang katawan mo. Magsuot ka lang ng damit na medyo labas ang dibdib at kita ang legs. Ewan ko na lang kung di mag-agawan sa'yo ang mga agency. Jemmy, ayaw mo ba mag-model? Bogs, ang bastos na nung bibig niya tapos itatanong mo sa akin yan? Wala naman siyang sinabing masama. Oh, inom pa! Papadudot magaganda ang mga pinapangako ni Matt. Kaya lalo akong nainteresado sa mga offers niya. Hindi ko maintindihan si Jemmy kung bakit siya inis na inis kay Matt. Iniintindi ko lang din kasi nga bago nangyari ang gabing yon ay muntik na kaming mawala ng pera. Pero kahit naiinis si Jemmy ay itinuloy ko ang pakikipag-usap kay Matt.
Si Jemmy kasi dapat ang inaasahan ko na makipag-usap pero wala siyang gana. Kaya ako na rin ang nakipag-usap at dahil na din siguro sa alak ay naging malakas ang loob ko sa pagtatanong sa kung ano-ano ang mga benepisyo, sweldo at iba pa. Para kung nasa alapaap noon papadudot habang nadidinig ko kung gaano kalaki ang kikitain kahit sa tip ay binibilang ko na ang mga gagawin ko. Dahil sa pangangarap ko ng gising ay hindi ko na naalala na kasama ko pala si Jemmy. Nawala siya sa isipan ko. Basta ang nasa isipan ko ng oras na yon ay matutupad lahat ng gusto kong mangyari. Magiging proud sa akin sila mama at papa at naisip ko din noon na kung mag-aaral pa ba ako kung matagumpay na ako. Sabi ko sa sarili ko ay siguro naman ay hindi na magagalit sila mama at papa kung hindi ko itutuloy ang pag-aaral. Kasi successful na naman ako. Nasa gitna ako ng pangarap ko nang bigla kong madinig ang boses ni Jemmy na magbabanyo daw siya. Tumango lamang ako at hinayaan siyang pumunta sa banyo. Pag-alis ni Jemmy ay nag-isang tagay pa uli si Matt. Matapos ang tagay ay nagpaalam siya na magbabanyo lang din. Kaya hinayaan ko siyang umalis at ilang sandali pa ay bumalik na si Jemmy sa table. Halika na. Anong halika na? Umuwi na tayo. Mamaya na, Jemmy. Umalis na tayo dito. Maupo ka nga muna. Ayoko na. Gusto ko nang umalis. Ano bang nangyayari sa'yo? Sa daan ko na ikukwento. Bakit hindi pa dito? Umalis na nga tayo. Mamaya na. Konti pa tapos aalis na tayo. Tsaka wala pa sila, Matt. Ayokong makita ang pagmumukha ng lalaking yun. Bakit ba? Ano bang mali sa kanya? Madami. Alam ko na hindi maganda yung unang pagkakakilala natin sa kanila. Pero bumabawi naman sila eh. Huwag kang magpabulag sa mga salita niya. Halika nga dito, maupo ka na. Hintayin na lang natin si Matt. Ayoko. Bakit ba? Bigla niya akong niyakap at pinilit halikan. Oh, huminahon ka nga, Jemmy. Huminahon? Yan ang masasabi mo sa nangyari sa akin? Binastos na ako at hinahalay. Jemmy, baka sinasabi mo lang yan kasi ayaw mo sa kanila. Bogs naman, kung nagsisinungaling man ako, hindi ba dapat sa akin ka pa din maniwala at dapat maggalit ka sa kanila? Eh anong gagawin ko? Aawayin ko sila? Ano? Umupo ka na lang. Kung ayaw mo sa kanila, tiisin mo na lang ng konti. Parang di na kita kilala. Aalis na ako. Oh, Jemmy! Sandali! Jemmy! Ay, mga babae talaga. Oh, nasa na si Jemmy? Umalis na eh. Bakit? Ewan dun, niyakap mo daw. Ginulat ko lang, niyakap na agad. Huwag mo na siyang intindihin. Baka napagod lang siya kanina sa mga ginawa namin. Pag pumirma ka sa akin ng kontrata, hindi ka na mapapagod ng kakalakad at kakalipat-lipat. Baka makabili ka na din ng sarili mong sasakyan. Gusto ko yan. Pero pag nasa amin ka na, paano si Jemmy? Okay lang yun. Hindi na siya pwedeng makialam sa mga desisyon. May intindihan naman niya siguro yun. Good. Tagay pa. Cheers. Pero siguro unahin ko muna yung bahay kaysa sa kotse. Bakit hindi mo pagsabayin? Kaya ba yun? Pag nagpunta ka ng ibang bansa, mahina ang 1 taon at makakaipon ka na ng pambili ng bahay at lupa, pati kotse. Talaga? Oo. Unang kontrata mo 6 months. Pwede ka na mag-down sa bahay at lupa. Tapos larga ka uli ng 6 months. Mapo-full payment mo na ang bahay. Tapos may pambili ka pa ng kotse. Excited na ako. Oh, tagay pa! Cheers! Magkano ang pera mo sa wallet ngayon? Yung sinoli ni Mildred sa akin na 7,000 tapos yung TF ko kanina sa bar na 3,000. Bale, 10,000 lahat. Kung ngayon, 10,000 lang ang laman ng wallet mo, sa susunod, wala ka nang dalang cash. Bakit? Kasi, credit card na lang ang dala mo. Wow! Hindi ko pa nararanasan magka-credit card. Pwes, baka magsawa ka ng kakagamit kasi madami kang pera. Salamat, Matt ah. Oh, tagay pa! Cheers! Waiter,
Isang bote pa nitong alak. Hindi ko na ata kaya. Ano ka ba? Mahina ka ba? Paano kung yayain ka ng mga customer sa ibang bansa para uminom? Ano, susukuan mo sila? Malakas silang magbigay ng tip. Sige, kaya ko pa. Good. Oh, simutin na natin tong isang bote bago dumating yung susunod na bote. Tagay! Ang mahal siguro ng alak dito, no? Lalo na yung mga bote-bote. Huwag mong alalahanin yun. Pera lang yan. Inom pa. Cheers! Papadudod sunod-sunod ang inom namin ni Matt. Si Matt naman ay parang hindi na lalasing. Lalo na noong bumalik si Mildred. Yung tagay niya ay sa akin pa niya pinapasagot. Kahit lasing na ako ay ramdam ko kung paano makalingkis si Mildred sa akin. Hanggang sa mawala na ako ng malay. Hindi ko alam kung gaano ko katagal nakatulog pero nagising na lamang uli ako nung kinakalabit ako ng waiter dahil alas 7 na ng umaga at closing na. Palis na sana ako nang pigilan ako at iabot sa akin ang bill. Kahit lasing na lasing ako ay nagulat ako kung bakit ako ang pinagbabayad ng bill. Sinabi ng waiter na sila Matt at Mildred ay 3 oras nang nakaalis at hindi nagbayad. Nang makita ko ang bill ay kulang pa ang pera sa wallet ko para mabayaran ang lahat. Habang dinudukot ko ang wallet ko ay nakikiusap ako na baka pwedeng 10,000 lang muna ang ibigay ko at ihahabol ko na lamang ang kulang. Pero mas lalo akong napahiya nang makitang wala ng laman ang wallet ko. Inisip ko kung saan napunta yon. Yun pala ay dinuukot ni Mildred sa likod ko noong niyayakap niya ako. Walang-wala na akong pera, simot na ako dahil sa paniniwala sa panloloko ng 2 scammer na yon. Nagkapalmukha na lamang ako at tinawagan si Jemmy at umutang ako ng pera. Kasi tatawag daw sila ng pulis pag hindi ako nakabayad. Sinagot naman ni Jemmy at pinaliwanag ko ang mga nangyari. Sinabi niya na sabihin ko sa waiter na sandali lang at pupunta siya doon. Jemmy, Kumusta ka? mabuti naman. Salamat at nakapunta ka agad. Magkano bang bill? 25,000 eh. Nawala na yung 2? Oo, bigla silang nawala. Iniwan na lang nila ako. Jemmy, patawarin mo ako ha. Sana talaga nakinig ako sa'yo. Wala na. Nangyari na yan eh. Nabulag ako eh. Bogs, hindi mo pwedeng idahilan yan. Gusto ko kasing gumanda yung buhay ko. Pasensya ka na talaga. At kaya mo akong pabayaan para sa ikagaganda ng buhay mo? Patawarin mo ako, Jemmy. Hindi ako galit. Pero mali pa rin yung ginawa ko. Maling-mali yun. Okay na, nagsorry ka na. Wala akong kwenta. Maging aral na lang sa'yo yan. Oo talaga, magiging aral na to para sa akin. Wala na ba silang ibang kinuha sa'yo? Yun lang laman ng wallet ko kinuha nila. Pasalamat na lang tayo at hindi ka nila sinaktan. Hindi kita naipagtanggol kagabi tapos hindi pa kita pinaniwalaan. Patawarin mo ako, Jemmy. Sana sumabay na ako sa'yo nung umuwi ka. Hayaan mo na yun. Ang importante, ligtas ka na. Tahan na. Wala na tayong magagawa. Nangyari ng mga nangyari. Isipin mo na lang kung paano ka babawi sa sarili mo. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Okay na ako. Wala din naman nangyari sa akin eh. Pasalamat na lang din tayo doon. Tumahan ka na. Ayusin muna natin tong problema. Tahan na. Sorry. Isettle mo muna yung 25,000. Eto. Dadaling ko lang to dun sa manager ha. Sandali lang. Bogs, ano ba nangyari sa'yo? Sa loob ng isang gabi bigla kang nagbago. Boss, salamat. Pasensya na po uli sa abala. Ayan pang 5,000. 5,000? Para saan to? Sa'yo din yan. Bakit mo ako binibigyan ng 5,000? Kasama yan sa pinagbentahan ko ng gitara mo. Ha? Wala na akong choice. Wala akong hawak na pera ngayon. Kaya kaysa makulong ka, binenta ko na lang yung gitara mo. Wala na yung gitara ko. Wala na akong maisip na ibang paraan. Okay lang. Tama lang naman yung ginawa mo eh.
Kung may hawak lang akong pera ngayon, hindi ko ibebenta ang gitara mo. Kaso, biglaan eh. Alam ko kung gaano kahalaga yun sa'yo. Huwag ka mag-alala. Okay lang yun. Umayos ka na. Habang may buhay, may pag-asa. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa. Mababawi mo rin ang nawala sa'yo. Oo, naniniwala ako. Sa tulong mo, makakabawi ako, Jemmy. Bogs, may sasabihin ako sa'yo. Alam kong hindi maganda ang timing pero nandito na rin lang tayo at napag-usapan na din naman natin yan. Ha? Hindi kita maintindihan. Hindi na kita matutulungan sa pagbabasking at paghahanap ng gigs. Pero balik ka dun sa huling bar na tinugtugan mo. Baka nakuha mo yung slot. Sandali, naguguluhan ako. Magpahinga na muna tayo. Kailangan siguro natin muna mag-isip ng malayo sa isa't isa. Bakit? Gusto kong pag-isipan mo muna kung anong mga gusto mo sa buhay. Pero ikaw ang gusto ko. Hindi lang ako, Bogs. Ang lahat ng tungkol sa buhay mo. Kailangan mo munang mag-isip. Jemmy naman, please. Huwag naman ganito, please. Huwag dito, huwag ngayon, please. Paalam, Bogs. Jemmy! Jemmy, patawarin mo ako! Jemmy, parawa mo! Jemmy! Jemmy! Ang sakit sa dibdib, Papa Dudut. Pero napakalaki naman talaga ng kasalanan ko kay Jemmy. Matapos na mga nagawa niya sa akin ay nakuha ko siyang echapuera. Nagsumbong na siya na muntik siyang halayin pero mas pinaniwalaan ko yung lalaking gumawa noon kesa sa kanya. Dalawang mahalagang nawala sa buhay ko ang gitara ko at si Jemmy. Pinipilit kong maging mabuting tao at hindi na rin ako nakakatugtog kasi wala na ang gitara ko. Yung club na kung saan ako nagkaroon ng kaso ay ang club na tumanggap sa akin para magtrabaho bilang isang waiter. Nakita nila ang nangyari sa akin at naniwala naman sila na inosente talaga ako sa mga nangyari. Kahit na hindi kasama yon sa pangarap ko ay pinilit ko pa din na tanggapin at gustuhin bilang simula ng aking pagbabago. Habang nagliligpit sa club, isang umaga ay may napanood ako sa binuksang TV sa bar. Una ay pinakikinggan ko lamang ang balita pero bigla akong napatingin nang madinig ko ang headline tungkol sa dalawang scammer at estapador na pinaghahanap ng batas dahil sa dami ng mga naloko nila. At ang mga ito ay sina Matt at Mildred. Naawa na lamang uli ako sa sarili ko dahil sa hinayaan ko silang lokohin ako. Matapos ko magligpit at maglinis sa club ay umuwi na ako. Pero gaya ng ginagawa ko araw-araw ay dumadaan ako kina Jemmy para kumustahin siya. Pero sa tagal ko nang nagpupunta doon ay kahit kailan ay hindi ako nilabas ni Jemmy. Ang mami niya lamang ang nakakausap ko at sa kanya na lamang ako nakikibalita. Naawa sa akin ang mami ni Jemmy pero wala naman siyang magawa. Matapos kong dumaan kina Jemmy ay diretso uwi na ako. Habang naglalakad ako ay nakita ko si Mildred. Sinundan ko siya at gusto kong malaman kung saan siya nakatira para isuplong ko sa mga pulis. Pero habang sumusunod ako ay biglang may humila sa akin. Ay, teka! Sino ka? Bitaw mo ako! Huwag kang maingay. Ikaw? Hayop ka! Tumahimik ka kung ayaw mo. Bakit? Ano gagawin mo? Aba, matapang ka na ha. Talaga, matapang ako! Oh, anong gusto mo ngayon? Ikaw, ano gusto mo? Hoy, kutong lupa. Hindi ka ba natatakot? Patpating ka tapos ako ang hinahamon mo? Wala na akong pakialam doon. Bakit mo sinusundan si Mildred? Ano naman sa'yo? Sira ulo ka pala, syota ako yun eh. Bakit? Nung binastos mo syota ako, okay lang sa'yo? Nung binastos ko ang syota mo, okay lang. Kasi wala ka namang sinabi eh. Parang okay lang din sa'yo. Pero sa akin hindi okay na sundan ang syota ko. Ano? Di ka makakibo? Kasi totoo. Nasaan na yung pera ko? Wala na, ubus na. Ibalik niyo yung pera ko, mga magnanakaw! Magdahan-dahan ka sa mga sinasabi mo ha. O bakit? Totoo naman ah.
Pinagyayabang mo yan laki ng katawan mo, pero hindi ka naman nagtatrabaho? Wala kang pakialam ha? Kanya-kanya tayo. Kami manluloko, ikaw tanga. Hayop ka! Kung ayaw mong masaktan, tumigil ka ha. Pasalamat ka, binalibag lang kita dyan. Baka di ako makapagpigil, mabalian kita ng buto. Hayop ka! Oh, bakit ka umiiyak? Iyakin ka pala eh. Akin na yung pera ko! Huwag ka nang umasa. 10,000 hindi ka na makatulog? Pinaghirapan ko yun! Pinaghirapan din naman namin ah. Kung nalasing ka sana agad, edi nakaalis agad kami. Tapos hindi pa lumaki yung bill. Kaya kasalanan mo. Dahil sa inyo, naibenta ko yung gitara ko. Dahil sa inyo, hiniwalayan ako ni Jemmy. Dahil sa'yo yan. Huwag mong isisi sa amin. Kung hindi ka tanga, edi hindi sana nangyari yon. Gusto ko lang naman matupad yung mga pangarap ko eh. Ninakawan nyo kami ng pangarap. Pangarap lang pala eh. Di pangarapin mo lang hanggang gusto mo. Kapal talaga ng mukha mo! Hindi lang yan ang kaya kong gawin sa'yo pag di ka tumigil. Ibalik mo yung pera ko! Ang kulit mo. Aalis na ako. Huwag mo akong susundan ha. Hayop ka! Siguro naman madadala ka na niyan. Ibalik mo yung pera ko! Baliw ka na. Diyan ka ng tanga ka. Ibalik mo yung pera ko! Bitiwan mo yung pako. Ayaw mo ha? Akin na yung pera ko! Nanggigigil na ako sa'yo ha? Bitiwan mo yung pako. Akin na yung pera ko! Bitiwan mo ako. Hindi! Akin na yung pera ko! Ayaw mo? Pinilit mo ko. Pasensyahan tayo. Tulong! Hindi ko alam Papa Dudut kung bakit ko nagawa yon. Napakaswerte ko na lamang talaga at sakto ang dating ng mga pulis. Naaresto pala nila si Mildred nang makita nila ang nangyayari sa amin ni Matt. Mabuti na lang talaga at napadaan sila kundi ay hindi ko alam kung ano na ang kinalabasan ko ng araw na yon. Pagka-aresto nila kay Matt ay tumawag muna sila ng ambulansya para sa akin bago sila umalis. Pinasalamatan pa ako ng mga pulis dahil ang mga wanted na hinahanap nila sa patong-patong na reklamo ay napasa kamay din nila. Hindi ko lang alam kung kaya pang mang-scam nila Matt at Mildred sa loob ng preso. Malamang ay bumalik sa kanya ang karma at siya naman ang magugulpi gaya ng ginawa niya sa akin. Gusto ko lang namang maibalik ang pera ko kasi pinaghirapan ko yon. Pero kahit na hindi na maibalik ang pera ko ay okay na rin sa akin kasi nakamit ko na rin ang hustisya dahil sa pagkakahuli at pagkakakulong nila. Habang nagpapagaling ako sa bahay ay may hindi ako inaasahang bisita na dumating, Papa Dudut. Pasok! Jemmy! Oh, huwag ka nang tumayo. Humiga ka na lang dyan. Jemmy, salamat dumalaw ka. Kamusta ka? Maayos na ako. Lalo na ngayon nakita kita. Ano bang ginagawa mo sa sarili mo? Hindi ko naman nakalain na makikita ko sila nung araw na yun eh. Wala na akong magawa kasi nandun na ako sa sitwasyon. Pwede ka naman umalis kahit tumakbo ka. Mas mabuti na yung tumakbo ka palayo kaysa naman may mangyaring masama sa'yo. Okay naman ako. Anong okay? Tingnan mo nga ang sarili mo. Huwag ka na mag-alala. Yan naman ang nakakainis sa'yo. Ang tigas-tigas ng ulo mo. Hindi na mauulit yun, pangako. Talaga? Parang balak mo pang ulitin eh. Hindi na talaga. Masakit magulpi. Sige, idaan mo sa biro. Huwag ka na magalit. Hindi na talaga mauulit kasi nakakulong na yung mga magnanakaw na yun. Naiinis ako sa'yo. Saan ka ba galing nung araw na yun? Bakit ka ba napadpad sa lugar na yun? Nandun lang ako sa area. Malapit kung saan kami nagkita ni Matt. Saan yung malapit doon? Kanino ka galing? Sa inyo. Huy, ba't nabigla ka? Sa inyo talaga ako galing nun. Araw-araw ako nagpupunta sa inyo kaso wala ka daw sa bahay. Nandun ako.
Ayaw ko lang lumabas. Alam ko naman nandun ka. Hindi nagsisinungaling si tita sa akin. Si Mami talaga. Oh, wag ka na magalit kay tita. Dahil sa akin nangyari yan sa'yo. Uy, ano ka ba? Hindi. Hindi mo kasalanan to. Nagkataon lang talaga na pauwi na ako nung makita ko sila sa kalye. Hindi ko nga alam kung saan nanggaling yung tapang ko nun eh. Pinatulang ko yung doble yung laki ng katawan sa akin tapos mas matangkad pa. Ano nga bang pumasok sa utak mo nun? Nako, kung nakakita mo lang yung away namin, sinasabi ko sa'yo, Ano? nabugbog ako. So nakakatawa yan nangyari sa'yo? Huwag ka na magalit. Pinapagaan ko lang naman yung sitwasyon para hindi ako masyado masaktan pag kumirot yung mga sugat ko. Nakakainis ka. Sinabi sa akin may baril si Matt at babarilin ka. Mabuti nakita agad ng mga pulis. Sakto nga eh. Paano kung hindi sakto? Ewan ko. Anong ewan mo? Lalo ako naiinis sa'yo. Huwag ka na magalit. Ngayon na nga lang uli tayo nagkita, nagagalit ka pa. Nga pala, salamat sa pagdalaw mo ha. Bukod sa pangangamusta, may isa pa akong pinunta dito. Talaga? Ano pa? Sandali. Ano yan? Gitara, halata naman 'di ba? Ibig sabihin, gitara ko yan? Oo. Pero paano mo nakuha? Nung sinabi ko sa yung binenta ko, hindi ko talaga binenta. Isinangla ko dun sa kaibigan ko para matubos ko uli. Kaya ayan, natubos ko na. Sinangla mo lang? Oo, at yung pinagsanglaan ko, hindi marunong maggitara kaya siguradong hindi niya ginalaw yan. Salamat, Jemmy ha. Pero teka, kung sinangla mo lang to, ibig sabihin, pera mo pinantubos mo dito? Oo, pumasok na kasi yung perang hinihintay ko kaya tinubos ko na agad. Salamat talaga pero napagastos ka pa tuloy. Huwag mo na ngang isipin yun. Hindi pwede. Nakakahiya naman. Bakit ka mahihiya? Girlfriend mo naman ako. Oo nga, pero kasi… ano sinabi mo? Hindi ko na uulitin. Jemmy, please. Gusto ko lang makasiguro kung tama yung narinig ko. Ano bang nadinig mo? Na girlfriend kita. Bakit, hindi ba? Oo. Girlfriend kita. At hindi na kita pakakawalan. Hindi na kita pababayaan kahit kailan. At hindi kita bibigyan ng sama ng loob. Tsaka hindi rin kita… Tama na, ang dami mo ng pangako. Baka mahirapan kang tuparin lahat. Hindi. Gagawin ko ang lahat, pangako. Mahal na mahal kita, Jemmy. Papadudot, parang nawala lahat ng masakit sa akin noong sinabi ni Jemmy yon. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang kaligayahan ko. Nagsimula uli kami kumbaga ay reboot at mas matamis pang naging samahan namin. Tumutugtog na uli ako pero ang schedule ko ay MWF kasi yung TTHS ay nandun pa rin ako sa club bilang isang waiter. Dahil malaki-laki na ang kinikita ko ay sinabi ko kay Jemmy nababayaran ko ang pinangtubos niya sa gitara pero ayaw niya. Kaya ang sinabi ko na lamang ay lagi kong hahatiin ang sweldo ko sa bawat trabahong makukuha ko. Yung kalahati ilalagay ko sa bangko. Pinangako ko kay Jemmy na kapag umabot na ng mahigit 100,000 ang ipon, ay hudyat na yon para magpakasal kami. Pumayag naman siya. Sa ngayon, papadudot ay mahigit 100,000 ang laman ng bangko. Kaya alam mo na, nasa planning stage na kami ng pagpapakasal. Buong-buo na ang buhay ko simula noon, papadudot, dahil bumalik na ang dalawang mahalaga sa akin, ang gitara ko at si Jemmy. Ngayon ay nagpapatuloy ang magandang awit ng pag-ibig namin ni Jemmy. Salamat po, papadudot, sa pag-share ng kwento ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Bogs. Hindi masama ang mangarap pero madalas sa hindi ay masama ang magmadali at hindi pag-isipan ang maaaring kahinatnan ng mga desisyong binitawan. Minsan kapag masyado tayong nasasabik, naniniwala na agad tayo sa unang beses pa lamang nating nadinig.
Tandaan na pag masyadong maganda para maging totoo, malamang ay hindi ito totoo. Pag-isipan muna natin at pag-aralan kung saan ba pupunta ang paniniwala sa isang magandang bagay galing sa isang mabulaklak na dila. Minsan, naisasawalang bahala na lang natin ang talagang totoo na matagal nang nasa harapan natin. Napakaswerte ni Bogs dahil hindi nagbago si Jemmy. Marahil ay ginawa ni Jemmy ang paglayo para lamang gisingin si Bogs. Kaya bago tumingin sa malayo ay tumingin muna sa ating paligid. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut para sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.